Good morning guys. Thursday ngayon dito. Naglalakad ako, pupunta ako sa bank. May cash kasi dito. I-deposit ko lang sa ATM dahil may babayaran tayo. Good morning. Yan. Ayan, malamig na ang umaga dito guys sa amin. Nagpaparamdam na talaga na quarter na lang. Pa winter na naman. Yan, may ginagawang nakasarado yung pinaka main street dito dahil yung project, yung pagpapaganda ng downtown, yung mga sidewalk, yan, yung mga kabilaan papagandahin daw kasi yan. Ang ganda, nakita ko na sa video. Ayan, nasa 2 buwan na mahigit yan. Ayan, yan guys, so lakad-lakad tayo. Maaraw pero ayan, 6 degrees kaya medyo malamig. Ayan, nataon na dito yung aking bank. Yung banda lang sa amin. So ito, yung construction. Hangin, grabe din ang lamig ako. Parang hindi sanay sa taglamig samantalang pag winter talagang maabot pa ng mahigit negative 40 guys. Ayan, sipan ko lang maglakad dito. Yung sabi ko, ayan ginagawang hinuhukay. Ayan. Halos 2 buwan na ito, mahigit pa. Galing. Kaya ko rin i-operate siguro yan. Mga dipindot lang, labor lang yan. Duhukay sila. So ito yung bangko. Ayan. Dito ako magdi-deposit. Videoan natin kung paano magdi-deposit. So tayong 500 dito. Kailangan ko mag-deposito ng 300. 1, 2, 3, 4, 5. Iwan ko na yung 200. Binibilang na yung mga tag-bibente, tag $20. Deposit. Ganun lang kasimple mag-deposit ko guys. Yan. Mag-deposit ako ng $300 dahil may bayarin ako na kulang yung laman ng aking checking account. Tapos na, nakapag-deposito na ako guys. Ganun lang. Ito, ang oras dito ay morning. Oras dito alas 7, mahigit alas 7 ng umaga. Nakapagkape na ako sa bahay. Busy sila.
Yung tirahan namin malapit lang talaga dito sa pinaka downtown, dito sa may pinaka main street dito. Ayan. Ito, may simbahan pala dito. Ayan, Angelican Church. Ayan. Lamig na, malamig. 6 degrees lang. Kaya malamig na. Quarter na lang. Pa-winter na naman, guys. Ayan. Ito yung simbahan dito sa amin. Ayan, simbahan. Good morning.